Yon, good morning mga ka-vlogs. Ayan po tayo. Good morning, good morning, good morning. Welcome back to my channel mga ka-vlog. At gagawa tayo ng ribs mga ka-vlogs ng pork. And then lalagyan natin ng saba. At saka patatas. Hindi po to kalderita at hindi rin po to pochero. Ano lang po to, parang lalagyan lang natin ng sarsa. Napakalupit na sarsa tong buto-buto ng baboy mga ka-vlogs. At ihahalo natin yung patatas at saka saging na saba. So yun mga ka-vlogs, magigisa na tayo. At titirahin na natin tong buto-buto mga ka-vlogs. So here we go. So mga ka-vlogs, start na natin yung apoy. Gumawa na tayo ng apoy, yo. Initin lang natin, lagyan natin ng mantika. Mga ka-vlogs. Isa tayo. Tama na. Okay? Dagdagan natin kasi puro laman yan. Pangit din yung walang mantika mga ka-vlogs. Hindi masarap ang luto. Initin lang natin. Lagyan na natin bawang. Mekos-mekos lang natin mga ka-vlogs. Lagyan na natin yung sibuyas. Antayin lang natin mga ka-vlogs na medyo maluto itong picados natin. At iwan natin yung exhaust. Mainit. Ayan mga ka-vlogs. So mga ka-vlogs, remind ko lang sa inyo mga ka-vlogs, hindi po to kalderita at hindi po rin to pochero at hindi to ano lang po to, buto-buto with saba and putito mga ka-vlogs. Pero napakasarap nito mga ka-vlogs. Kumukay nga ito. Ngayon mga ka-vlogs, lagay na natin yung pork. With serve na yung bawang, pangit na. Ayan. Mekos-mekos natin mga ka-vlogs. Yun o, mga ka-vlogs. Ayan na. Takpan lang natin mga ka-vlogs. Ay nangingialam. Pag-video ko na lang. Yun ka-vlogs. Patis ang ilalagay natin dito mga ka-vlogs. Hindi asin. Patis. Yun. Ang sarap mga ka-vlogs ng patis. Lupit. Yun mga ka-vlogs, kung natambay ka lang at nadrop-by ka lang dito sa channel ko, don't forget to subscribe my channel mga ka-vlogs para updated kayo sa mga akong videos. Pakiclick na rin ang bell button. And then, kasama na rin ang FB page ko mga ka-vlogs, Edmar TV, at marami kayong makikita mga kakaibang luto doon. Yun mga ka-vlogs. Back to pagluluto mga ka-vlogs. Yan mga ka-vlogs, medyo may naaamoy na akong something. And then maglalagay tayo mga ka-vlogs ng
pamintang buo, at maglalagay din tayo ng pamintang buo. Diba? Mas masarap yung medyo nangagat yung anghang, mga ka-vlogs. Rami-ramihan natin ng konti. Ano ba yun? Rami-ramihan ng konti. Alam mo, gets ba yun mga ka-vlogs? Ako hindi. Sige mga ka-vlogs. Siyempre, huwag natin kakalimutan. Ginisa mix. Ay, sampalok. Joke lang mga ka-vlogs. Di naman kasi tayo endorser ni mga nito eh. Ba't pinapangalanan natin itong mga ka-vlogs eh? Lagyan natin kaunting laut. Tubig mga ka-vlogs. Yun. At ilalagay na rin natin tayo mga ka-vlogs. Ay hindi, reno pala. Yun. May reno yan mga ka-vlogs. Kasi nagpapasarap. Yan. At ilalagay na rin natin ang tomato sauce mga ka-vlogs. Huwag natin baka mapaasin. Siyempre, halo-haloin natin. Ayan na. Nakikita ko na. Yun. At lalagyan din natin mga ka-vlogs ng kaunting toyo ng utak ng katabi ko. Yun mga ka-vlogs, halo-haloin natin. Ayan na. Oh my God. Palambutin natin yan ng napakalambot mga ka-vlogs. Takpan muna natin. At balikan natin mamaya. So mga ka-vlogs, yung kumukulo. Ka-vlogs, lagyan natin ng konting asukal. Ayan. Para nag-aagaw yung asim. At saka alat. Tsaka tamis. Ayan mga ka-vlogs. Takpan natin ulit. Chow chow chow. Mga ka-vlogs, nilagyan ko yun ng tubig eh. At saka ilagay na natin patatas. Ayan, para maluto. Yan mga ka-vlogs. Antayin lang natin tong malutong patatas. Tapos pwede na to. Bakbakan na to mga ka-vlogs. Ayan mga ka-vlogs. Wait lang natin to mga ka-vlogs. So mga ka-vlogs, shoutout pala sa mga tropa ko dyan na OFW. Especially dun sa South Korea. Yung mga dati kong tropa dyan. Ingat-ingat kayo mga ka-vlogs. Then ipon-ipon tayo mga ka-vlogs.
Ayan, mga ka-vlogs, kasi bawat kontrata natin ay may kontrata lang at may limit lang tayo para magtrabaho dyan sa Korea, mga ka-vlogs. And then, yung mga artista pala dyan, alam na natin yung sino yon. Ingat-ingat po tayo. Shoutout pala sa mga taga-Iriga, mga tropa ko dyan sa Iriga, especially dyan sa Santa Maria. Ingat, shoutout po sa inyo and Merry Christmas in advance, mga ka-vlogs. So, ayan, sana maging merry yung Christmas po natin. Ang importante, kahit walang pera, ang importante, happy tayo sa mga ginagawa natin sa buhay, mga ka-vlogs. Yun po ang importante. At saka ang importante ngayon, love, mga ka-vlogs, ngayong Christmas. Ayan. Kaya ako, napaluto na naman ako ng ganito, mga ka-vlogs. Hindi po to kaldereta at hindi po rin to porchero. Mga ka-vlogs, buto-buto lang po to na may sarsa at may banana ang saba, mga ka-vlogs. Yan, mga ka-vlogs. So, mga ka-vlogs, palambing naman kung hindi ka pa nagsusubscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and pakiclick na rin ang bell button sa taas para may notification kayo pag may bago akong mga videos, mga ka-vlogs. So, hindi naman tayo kagalingan magluto at ito ang content ko. So, magkakaroon tayo ng mga bagong content, mga ka-vlogs, adventure, mga ka-vlogs. Siyempre, kasama yan dyan sa ano ko. At pag tayo ay sumahod ng mga ka-vlogs, gagawa rin tayo ng mga videos sa charity, mga ka-vlogs. So, ayan. Medyo ano na to, mga ka-vlogs. Ayos-ayos na to, oh. And support my page, mga ka-vlogs, Edmar TV. Salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin. Pinagtsatsagaan yung mga videos ko, mga ka-vlogs. So, ayan. Stick to, mga ka-vlogs, medyo masarap to. Ayan na, mga ka-vlogs. So, antayin lang natin itong mga luto yung patatas, mga ka-vlogs. Tapos, okay na to. And then, chibugan na. Ayan, ayan, ayan. Okay. So, ayan na, mga ka-vlogs. Suwabing-suwabi na, oh. Yung sarsa niya dyan, pinaglalabanan, ka-vlogs, oh. Tsaka yung sabaw, oh. Ito yung muli na sa saging na sambal, mga ka-vlogs. So, suwabing-suwabi, no? Naku, papaparami na naman ang kain ko nito, mga ka-vlogs. Ayos. Nag-aagaw la sa mga ka-vlogs ng ano, asim alat at saka tamis-tamis, mga ka-vlogs. So, hanapin natin yung konting sili. Yung isang siling nilagay ko dyan, hanapin natin kasi lumalasa na eh. Baka di kumain yung anak ko, mga ka-vlogs. Ayan, tanggalin natin to. Masisya na kayo, magulo yung camera ko, mga ka-vlogs. Ako lang humahawak eh. Ayan na. Sarap ng sarsa, mga ka-vlogs, ha? Ulam pa lang. Ulam na, mga ka-vlogs, oh. Ayan. Yun, mga ka-vlogs, baka pwede na to. Yan siya na, mga ka-vlogs. Ako na lang humahawak ng camera ko. Ayan. Naku, tumalapot na, ka-vlogs, oh. Patayin na natin to, atay. Ayos na to, mga ka-vlogs. So, ayan na, oh. Patayin na natin. Yun, mga ka-vlogs, hanggang dito lang ang videos ko, mga ka-vlogs. Happy lunchtime and happy holiday. Ingat-ingat po tayo. See you in next vlog, mga ka-vlogs. Patayin na natin to, yo, para makakain na. Yan, mga ka-vlogs. Yan po yung buto-buto with saging na saba at patatas, mga ka-vlogs. Yung sarsa pa lang, ulam na, mga ka-vlogs. Ay, sarap-sarap naman. Bye-bye! Salamat sa panonood, mga ka-vlogs. Bye-bye! See you in next vlog.